Ayan. 4.2 stars ratings. Ibig sabihin okay yan. Ayan. Ang lumang restaurant. Ayan. The popular set meals kasi chicken. Ayan. Open in 1977. Ayan. Dito kami ngayon. Ano to yung lumang restaurant eh. Ayan no. Hindi mo makikita kung nasan siya. Ayan. Ayan yan no. Tingnan mo. Pag sa tingin lang, hindi mo siya magugustuhan eh. O, tingin mo, tago ah. Tapos si pagkanan niya, pagkanan nito. Pagkanan tapos. Ito tago. Malaki din siya dito sa depan. Pero pila na. Ayan, pasok ka. Yung mga kain niya dito. Ayan o. Ayan o. Saan tayo kumakain? Ayan. Ayan. Dito na sa harap tayo. Yun yung paggawa nila. Sa tasty dumplings. Pork. Ito pork, chicken, squid, tsaka crab. Oh, sige. Ano ba sa loob? Ayan na. Ang recommended menu, chicken cutlet with ham cutlet and Japanese croquet. No. Pagalitan ako. Hindi ko naiintindihan. Mas mayroon mo ba sa hinan? Ito yung sa akin. Ito yung sa kanya. Sarap na yung susok nila. Ito. Kikoman. Masarap ba pag walang sauce? Ito para dito. Ito radish. Baba ka na dyan sa kanan.